One, two, three, swat. Annyeonghaseyo. Ang manok. So for today, ang lulutuin namin ay andong, jindak, at saka kare muchi. I'm so excited. So, ano gagawin natin? Ganun lang. Hindi mayo. Wala pa yung dalawa namin kasama. Late sila. One, two, and sugar. Dinner, then okay. Because this one is lamb garnish, but also sometimes someone like this carrots. Gusto ka naman, Bel. Nagsigaan ang damo. Joan, ano ba diba? May language class ka? Ano? Na on-site? Oo. Conversation? Online na kagabi. Bukas. Balik na kayo. Buti nga, gusto ko on-site. Ang hirap na online. Kumusta ka naman, Bear? Testing time. Sarap? Tama na, wala na tayong pang presentation. Gaano ko yung pasyon dami natin? Ayan na po. Lagyan mo yung potato. Nag-break na doon sa ayan, no? Nag-break na. Sige, lagay na na. Yung noodles muna. Ito. Thank you so much.
Then, tatakpan natin for 2 minutes. Okay. 둘샷. Yay! 감사합니다, 선생님. Congrats! Congrats sa atin!